Hi guys! It's your girl A and welcome to my channel. So for today's video is magti-thrift haul ulit ako. And sobrang nakakamiss magganito guys, no? So okay, before we get started, so don't forget to subscribe and please keep on watching. So okay guys, at tagal kong hindi nag-thrift haul and nakakamiss din pala siya, no? And ayun, ipapakita ko sa inyo kung ano yung napamili ko sa Ukay last time. So okay, lahat ng ipapakita ko is sobrang affordable, like 5 pesos only. So yon, 5 pesos lang guys yung mga ipapakita kong item sa inyo. So okay, yung ipapakita ko sa inyo is tatlo lang sila. Pero okay lang yan. So tatlo lang sila and ayun, explain ko na lang later kung bakit. So, okay guys, start na tayo sa thrift haul at ipapakita ko na sa inyo kung ano yung pinamili ko. And wait, by the way, sa mga nagtatanong pala sa about sa nails ko or sa kuko ko, kasi may nakikita ko nagko-comment din about sa nails ko. So okay, ako lang po yung gumagawa ng nails ko. So ako lang din yung nagdi-nail art sa sarili ko. And etong fake nails na to is magiging available siya soon sa aking shop, Andrea sa IG. So, i-check nyo na lang siya or i-follow nyo kung kailan siya magiging available. So, ayun guys, let's get started. So, okay, ang una kong binili guys is hindi to 5 pesos ha. So, i-include ko na lang din kasi mag-isa lang naman siya. So, okay guys, 50 pesos lang to guys. Itong nakita ko na to. Ito, para siyang fish net, panghuli ng isda. Guys, 50 pesos lang. Alam niyo ba, ang tagal ko nang gusto magkaroon nito kasi ilang beses na ako nag-attempt mag-order nito sa online shop. Lagi na lang out of stock or hindi available. So, sa ukay-ukay ko pa lang pala siya mabibili. Ang una kong nakita to is kay Nadine Lustre ko to unang nakita. Nung Louis Vuitton event, pero hindi ganitong style, pero mesh din siya. So, sobrang grabe, na-excite ako nung nakita ko. Oh my God! Charot! Ganun lang. Parang nakaka-excite kasi kung ano yung hinahanap mo sa damit, tapos may kita mo lang sa ukay-ukay. Chamba! So, ang galing, no? So, ayan guys, for only 50 pesos, ito yung una naming nakita. So, hindi na masama din. Pesos guys. So okay guys, ang una kong ipapakita sa inyo is etong jacket na bomber jacket siya guys ha. Actually ilang beses ko itong pinag-iisipan, ilang beses ko itong nilapaglapag dun sa rack. Hindi ko alam kung kukunin ko ba siya o hindi kasi hindi ko trip yung color niya. It's violet tapos brown, pero okay na din. Buti na lang talaga kinuha ko siya kasi akala ko nung una sira yung zipper niya. Pero ang totoo, wala siyang zipper. Parang design niya lang yung sa gilid. Parang details lang gano'n. Tapos may button na siya dito. Ayan yung mga design niya guys. So, kaya ganito yung itsura niya kasi busot lang siya. Pero na-plansya ko na to guys. So, ayun. Tapos ang ganda pa dito. Garterized pa yung sa baba. And magagamit ko siya pang church or what. Ganyan. So, buti na lang kinuha ko siya guys kasi fit na fit siya sa akin. Diyos ko Lord, thank you po. At nakuha ko siya for only 5 pesos guys. Baka maging favorite ko pa siya. So grabe, ilang beses ko itong pinag-isipan talaga na kung kukunin ko ba or hindi. Tapos naisip ko, 5 pesos lang naman, bakit hindi? So hindi ako nagsisi. So ang saya lang kasi nakuha ko siya or meant to be talaga kaming dalawa.
last na tayo kasi 3 lang yung nabili ko kasi wala akong masyadong nakitang nagustuhan ko. So, pasensya na. So, gustuhin ko man pero wala talaga. Pero next is itong, para itong katulad ng Zalora ko na ganito kahaba na long sleeve. Hindi ko alam yung tawag sa kanya pero ayun. So, dito yung details niya is may butones siya dito. And tanggalin mo lang yan. Wala tong sira guys. And zipper. Ayan. Open siya. Tapos pang Koreana guys. Girl. So, tapos may hoodie siya guys. Hoodie. Tapos yung color niya guys is uso. Yung mga yung color niya is yellow orange. Ganyan yung color niya. Diba uso yung mga color na ganito ngayon? And wala siyang sira guys. Ang nakakita nito is yung boyfriend ko. And good siya is boyfriend. For only 5 pesos guys. So, ang saya-saya ko lang. So, ayun guys. Kahit 3 lang yung nabili ko sa Ukay last time. And, masaya naman ako. So, ayan. 10 pesos sa 2 jacket. Sulit na. And baka maging favorite ko pa sila, diba? Bumili rin yung boyfriend ko, pero pinamili niya ng damit yung lola niya kasi mas maraming pang matanda doon. And bumili rin siya ng bundle ng hanger kasi parang feeling ko yung ukay-ukay na yun magsasara na. Sabi nila magsasara na daw. And magsasara na sila last day na daw nila nung last week. And binibenta nila yung mga hangers nila 100 for ilang pieces yun. Nakalimutan ko yung for 4 na tali siya. Pero ang dami guys. So ayun. Hindi ko na masasabi kung masasabi ko yung lugar niya. Sa site siya. So may paliparan. And kung alam nyo yun, kung taga dun kayo sa site to banda. And kung mapupuntahan nyo man siya ngayon, wala na siya guys. Sarado na yung tag to 5 pesos na yun. Kasi nga, nag last day sale na sila. Kasi parang paubos sale na lang din kasi nilipat na daw sila ng lugar. Tinanong namin kung saang lugar pero wala silang ibang sinabi. Ang sinabi lang nila maghahanap pa sila kung saan sila pupwesto. So, ayun lang guys. So, pasensya kung hindi ko sila ma-recommend kasi wala din sila sinabi kung saan sila lilipat or kung magtatayo pa ba sila ng ukay nila kasi pinaubos na lahat ng items nila. So, ayun lang guys. So, sana nagustuhan nyo tong video na to. And kung gusto niyo pa ng more ukay-ukay adventure or more ukay-ukay trip haul, ukay-ukay na trip haul pa, hindi ba? So, kung gusto niyo pa ng ukay-ukay haul, i-comment nyo lang yan sa baba at i-like nyo tong video na to at i-subscribe nyo ako sa aking channel and i-click nyo yung bell button sa baba para ma-notify kayo every time I upload a video. Para maging updated din kayo kung saan ako mag-uukay or kung saan ako pupunta na ukay kasi next time mag-video ako kung isasama ko kayo yung parang come trips with me episode naman yon. So okay guys, so thank you so much for watching at sana nag-enjoy kayo sa video na to. So ayun lang guys, maraming salamat and God bless you all. Bye!